Kasi sa medyo nilapad ang oo, nakakita ako skuan. Tagkalan na mong sis na ako, klarohong dyan. Ko gado. Sus! Oh my God! So, it takes time, good. Deserving good mo kaya po. May Welcome back mga dudes sa atong channel. welcome back mga dudes sa Wow Kabadbaran. Wow, Kabadbaran. So, mura kami mga videos sa mga local vloggers na nag-monetize na. Atong kuanon kung pila na dyan ilang sahod sa YouTube. Oh, atong stock ilang YouTube channel, Social Blade. Pwede dito ma-check man ang ilang, di ba? Ang ilang YouTube channel Oo. pila na ilang kita. So, through Social Blade, ma-check na to ang ilang estimated income sa YouTube. Then, ato pang ilailahon, kita na yung mga vloggers na na-adri sa atong lugar lang. Monetize na. O, nga nag-monetize. Then mukha butang kuan gamay nga kuan ga laso na lang sikat to Available man na in social media. Tanan YouTuber na Social Blade ninyo makakuha. Available na public la actually. Pwede mo maka-stock diya. Okay, let's do this. So makuha ta ni kuan lang. Makuha ta ni national. siya. Si Willie Ong. Dr. Willie Ong. Willie Ong. Kailan mo niya? Dr. Willie Ong. Kailan na sila. Sikat na kayo nga about ano na health. So ato i-check sa Facebook. Okay, mo ni. Dengan siya ko ano, dengan sa Facebook ko. Mo na yang kuan, mo na yang page. 7.m. Yeah, Mo ni mga contents niya oh. So totoo siyang Facebook. channel sa YouTube sa. YouTube. At check sa YouTube. O nasa kuan 4 million. Wow. 4 million subscribers. To mo na yung channel, okay. Pila kay income sa 4 million? Sa subscribers na, Oo. viewers la, views lahi man na. So na siya daghang video. Ngayon, Paano niyo malalaman kung yung nakapan yung bukol ay masama o hindi? Po, 20,000 marami ka natin views? yung mga bukol, minsan hindi natin nararamdaman na Ah. may bukol tayo. Gusto natin malaman. So ang content niya mga dudes is about health, mga advice na mga but So, medical. ato i-check sa Social Blade. Text me. Okay. So verified siya nga kuan. Nasa yung mga kuan sa kuan sa Social Blade oh, mga singananay nga na, mga badge kibali kay meaning kanang una kay badge sa Social Blade mga dudes meaning recognize ka nga kanang kuan ba? Masikat na gyud O ngayon. mura manig medal. 2,600 ang uploads niya. 2,600 ka videos. So sa Philippines mga dudes ika 21 siya. so ang iyang estimated nga kuan is 6.6k to 106.1k Monthly. Oh, God. Times na. Dollar na. monthly mga dudes. Ang lowest niya is 6,000 6.6. 6.6. 300,000. Nasa 300,000. monthly. 5 million. 5 million. Oh my God! Sa maximum na niya monthly ha. So mo ni possible income sa naay 4.3 million nga subscribers. Well, depende po lagi na sa imong one. Magdepende Upload sa sa imong content, sa Oh. videos kay ang yang na-upload jud 2,000 na kapin. 2,600. 13 years na siya nag-YouTube. O then 13 years na po siya nagbuhat og content. So, grabe na Oh, then ang content niya is mga Nakagamot na yun na siya Descon. ang content niya is mga kamo doon informative. Informative niya. So About health, yan ang doktor bang siya. Siyempre, ma-apply niya yung ispilahan niya. O ano, it will take time din mga dudes. So it will take time. So padayon lang kita no. Okay, so let's move on po kay Tinatawag ko na rin, arada ko kayo. Okay, next ta si Kuanta. National gapon Ilado kunya sige nagbuhat og content. Daghang kay daghang followers. Kung kay na about health karon, Motivational mo na yan. mga motivational no. Din, mga advices about Kano siya? business, about business. Chinkitan.
kuan ni siya, advisor ni siya kanang financial advisor. Oh, financial advisor. Sige mi tan-aw sa yung video pod. So, diha to do kayon. Start na ta. So, nasa 2.4 million subscribers sa likes, followers sa Facebook. Click man ako ng bell notification niya. Perminti mag-live ito adlaw. YouTube yan. Chingkitan. Nasa 936,000 sa mas taas si kuan. So almost million na. Advisors, mga financial advisors. Financial advisor mo siya. Gusto mo ba ng source ng income na hindi mo kailangan lumabas ng bahay, hindi ka overwork, at hindi mo This is job, online job. At na ta sa Social Blade. Social Blade ta, Check na Chingkitan. na to. Tanaw na to ang iyang Okay. nasa daw ka channel. O, dyan na isa. So mo na yung main. Mo ni main ni Chingkitan. 1,000. 1,000 ka uploads. Kapin. 900 ka kuan, 936,000 ka subscribers. So apa nag million? Hapit na. Hapit na. Dali na. Ika 44,000 siya sa rank sa Social Blade. Then ang iyang income is 568 ang iyang minimum. 28,000 ako gapon. 28,000. 20,400 ako gapon. Minimum ra na. Ako minimum na minimum Ako 450,000. gapon. Almost half million. Ino ko. So estimated niya is Dako, 28,000 to half million ang buwan. I know, grabe gina nga effort ni. Nagsugod siya 2006 oh. Oo, 2006 no. 2006 so pila naman katuig na? 14 ba? Kasi o mas So move to next. Digos Good Vibes. Adito po piano. Taga dito po ko usahay lang. Tira Ako sa wala dito, COVID man. Muna akong balik. So mao ni sila. Facebook doon. Mao ilang Facebook sa kuan ni, mao na sila kan comedian. Na sila sila. silver plaque oh. Ano sila? Wow. Silver plaque. Sige na sila boto content po doon. Ito tas ko. Digos Good Vibes. Pila ka income ni. Bilo na yung ano. Nasa 200,000, 216,000 subscribers oh. Okay. 412 uploads. Oh. So nasa 412 ka upload video. Kunya na create ilang Facebook 2015. Baguhin Bago lang. 5 years. Ang ilang monthly nasa ilang monthly nga 187. 587,000. Dili. Wait. $587 to 9.4k. 59,350. Okay na ka na doon, na kay 20,000 ang buwan. Nya mag-content ako niya. Konsortiyon ka na kay half million. Ay, grabe na power na doon. Half million ang buwan! 5.6 mil. Mamahal sila kuha. Kita nila kuha, no? Pero estimated mo na siyempre girang ikuha na nila. Okay. So, dili ni... Ang ilang range is 7,000 to 112,000. So, murag balik, murag Range. possible maximum kay ang range lagi. So, Ang range- possible maabot sila. So, kuan. So, na ka na nga subscriber mga do, diris ka bagbaran. Nya sige na ka buhat og content nya na kay 28,000 minimum nya half million ng buwan. Pag resort. Pag resort. Woo! Kani po sila is Taga-digo sa sila mga dods. Sugar po din nila pa. Oh, pero pas sila 2015. Nag-start sila 2015. Paano man kayo ron kay grabe na ka eager na Ikuso mga- sila kay kanang good. Mostly YouTube balay ra ba ya. Nya tuloy na sila kabok, tuloy na sila kabok Sige do. na, kuan mo na lang sila content. Sila ba to content? Baka kabuwa ng ilang pakatawa. Opo gani ay. Kana. Isa ni sa kuan kabarbaran ng vloggers. Oh, so siya lang amo napili ang random man. So, I'm sure kaya mo niya. So, excited na ba mo? Kung pila po yung possible nga income. Actually, bago lang sa monetize. Ato naman nakita ang katong million sa ang view ang subscribers. Ato mo yan, tanawa ng Oh. kanibag ko pa. Nakakita na po ta sa 1 million. Nakakita na po ta sa below 500,000. Pila po ka ang sa Anong baguhay lang. bago lang git ka na wapa na 100,000 wapa mga 3,000. napos mga 3,000 below ka subscribers. Pila ka ang ilang kuan. So, let's watch. Okay. Sa tunod. Atong bisitahan ang atong i-stock ang Facebook page ni GMRCK. Shout out bro, shout out. Kasi issue. I-stock ka naman bro ha. Kasi issue rin. Badbaran. Kabadbaran. So muna yung Facebook. Sa TikTok po. Yeah.
So follow mo sa iyang kuan. Follow mo sa iyang TikTok, sa iyang Instagram o sa Facebook po, then YouTube channel po niya. JMRCK na nato. Sa Social Blade, JMRCK. Oh, pwede na ba mo? Pwede na ba mo mga dods? Buta na mga dods. Pilang pa ni GM at mag-stock ha. Bro, peace bro. So, ikaw ginapilian na mo. So, let's continue. Ito ni 3 uploads na. 1,000. So, naa siya ay 23 ka videos. Then, 1,200. 1,200 subscribers. Bago pa gid siya actually. Bago pa dyan siya nag-monetize. Bago, 2019 actually, last June 2019. So, wapay tuig. Ito wapay tuig, no? Wapay tuig mga dudes. The base ka, bro. Wow kayo. Tapos sa ranking, di pagit siya makount yun kay kuan ba? Wapay result ng uban. So, ang iyang estimated nga monthly earning is wala pa no? Wala kuan pa. Murag wa pa ni siya kakakandon. Bago lang nag-start, kataas ng mga istorya Bago pa. bago pa siya na bago pa, wala pa yata siya na kuan gyud. Wala pa siya nagkuan man nag. Oh, kay ang sa YouTube man good kuan at least $100 before ka maka-withdraw. So $100 is wala na 5,000. So yeah. So but starting wa pa man mo pa pagsugod ani. Imagine mo kuan ni mga dudes. Oh, Kuan pwede pa na mo dako eh. dako pa na. Ang yang video 23 pa ka buok. Oh, wa pa ni Tris pa. So di gid siya nakaka-active po no. Di trabaho work ni ali. Oh. Pero at least monetize na. Pag monetize na sugod, maka first withdraw ni bro, burger bro. Burger ha. Burger bro, oh my god, congrats bro. So ikaw ginapilian na mo, but don't worry kay apelagan sa katataran ng vloggers at ng stock. Okay kayo. So yeah, ito na makuha kay kan James bro. So let's proceed to sa next. Oh, so, yeah. Next. Ano yung next? Montas ni. Excited ako sa next. Okay, let's do this. Ano yun? Kinsa man ni Dod? Kinsa kaning next? Nagkano yung nakailaan ni Oh. Dili? Tagnaanin yung mga dos, kinsa ning next? Pero ayun na, no? Need na. Kailan na mo? Kailan na tingali mo? Kita si Taga-kapatbaran gyapon eh. Partner man na sila. Baran Magalianis. So, love team ni. team Love team si Franoli. So, si Francis na si Ulysses. Francis is taga Juan, Oh, taga La Union. La Union. Si Ulysses is taga Magallanes. Magalianis. So, kapatbaran gyapon na sila. Ako sa nilo Oh, taga Juan. so, tanan na to pila ilang tanan na to pila ilang income. Oh, mga stock ta. Then, mo nilang YouTube. Ako na kayo dodo. Ang ilang YouTube is 117,000 ka subscribers. Wow! Ang ilang content is mga Daily living nila sa daily living, mga day-to-day nga kuan activities sa dito. Ilang sa Bispan din ilang buhat ng bakadlaw. Oh, napili mukbang Murag unboxing ang mukbang. Nagkana sila ito video po. Now let's go to kuan, let's go to Social Blade. Yes, di na masayran ginita na ni. Shout out ko kay Francis, kang Ulysses. So, bro, Congrats. ang stock sa amin ha, congrats. Let's do this. Okay. Oh my god. 8 million na ilang view. No? Oh my goodness. Sus 2019 pa doon, pa nag-view. Oh my god. Doon Woo! 117 ka subscribers. 185 ka uploads ka video. Oh, 185. 8 million views na. Oh. Apin. Tana na overall na. Oh, niya. Nag-start sila January 2019. Wapay tuig. Wapay tuig ni. Nag-monetize na sila. Unya, pwede lang pandod. Ang ilang estimated monthly is Ang ilang estimated monthly is $688 to $11,000 ato i-check. Andam na estimated ni sa Social Blade 34,000. atong last atong nilang kita doon kitong sa Oh my god. bayan isang ilang per sound ba to 12,000 ba to 12,000 no? karon no Oh. 24 na Bro, congrats bro. ay lang maximum. Oh, ang ilang maximum sa bulan nga possible kitaon nila is $11,000. Pila ka nas pesos? Oh my god.
30,000. Hindi ako pag yun eh. Eh, sige. $500,000? That's $500,000. $500,000 maximum nila kita earn per month kung mayang dagat silang content. Oh, which is dako kay chance. Oh, wa pa sila ng tuig. O pa sila tuig mga dudes. Dako na sila earning. Pila to ka 20 per nira? 34,000. 34,000 to $500,000 monthly kung okay ang dagat sa bro. Estimated. Monthly nila. Estimated na sa base sa social. Kasi sa medyo nilampad ang oo nakakita ako squad. Tagal na nung sis na ako klarohon yun. Ko ganda. Habil yun yati, gino. Muna yun. Tinuod yun. Muna may ingon sa dyan. Legit. Muna yung isang busy kay siya. Sana all bro. Naka-adlaw mo video. Yeah. Member siya sa kapibaran ng vloggers. Sila sa Pinamika Online. Kay busy gid siya. Kasi diba busy anang maski ako. Hindi gumo ko ano. Murag trabaho na po din niya. Trabaho na din eh. So dapat i-maintain kay murag tuloy na ma-maintain ko Magkagamay man. baba man. So once na naka sa diya na continue na lang giga. Enjoy lang gyapon ka Ang mas iya. man. So estimated na niya. Estimated eh. $68. $688 to $11,000 monthly dollars. In pesos, 550. oh, 34,000 to 550,000. to $500,000 monthly. Enjoy lang ka, buhat lang ka content, enjoy lang post. Estimated na niya. Estimated sa ni. yearly sa Dako, sa social blade. oh, so dako chance makuha gini kung manika mo diga. Okay, let's do this. Oh my god! Pagkasay na rin ako. Oy, ginoko pa nun eh. Oh my god! 6.6 million. 6.6 million Di ka magtubang ani. annually. Nay kapag parano na yung ani. Pero Kuha naman na, estimated lang na. more or less doon in between na In between na. So, ras mga 3 Isang 500,000 gani, okay na. na ako'y kuan. Balik na kog mga na ako dito. Mag-monthly ko ang kuan, 500,000. Ginoko. No, di nagdagan makaigastahan po mga nga na. Congrats Francis. Congrats, deserving gid mo kay po. Ay, nakita mo na mo lang kamo sa una pala doon. Daghan nalipay sa inyong kampod content. Daghan na enjoy, daghan na nga tawa. Itong sa itong tambayan pa ta nakita kanila. Buutan pa sila gid. Butan din 5,000 pa to ilang subscribers at to. Look at na ako pila na. Kanya sa tarong 117,000. August, almost a year ba? Income na sila, almost $500,000 or likely in between na Oh, lang. in between mga 300,000. Ito na to 40,000. 40,000 or above na. 40,000 above. 100k at least 100k. Monthly. So, but dili po dili man kuan kay No, siyempre. Di man niya isa ka click na dahil na. Oh. Muning kamot mo na sila. So, it takes time good. Though paspas ganin yung YouTube, pero it takes time. Walay, ang instant is noodles ra ug kape. Congrats Woo! Ulysses and Congrats Francis. bro, Ulysses. Ikiiwat di ka na mo kay ikaw gid ang Mga highlights. proud kami sa inyo. Mga Naka marag makakuan may kamot din ba? hopefully kung vlogger pud mo na inspired mo sa story sa atong mga YouTubers, vloggers labi na diri si Franuli, si GM or CK Si JMJ pa Pailmao. o dagan pa kayo. Sa Si puda Ron Payot po monetize na na. Si Ron. Si Ron Payot. Hindi ko sure kung nag-earn din siya pero abot siya sa 1,000 Watch out siya. subscribers. Ang watch hours nila deep ko sure. Pero si ang sure yun niya nagkuha na si JMJ mo si si GM. So make sure nga mo subscribe mo, then i-follow niya ang YouTube channel. I-like po niya yung page mo. Wow, kabad ba na. Then kung gusto mo nung ma-update sa video na bago na mo i-upload, i-click na lang po ng bell button. Yeah, bell button. Kuan basulit na lang. Then sa imong channel doon sa kuan, tapos di si Makoy sa Ako kuan. ko ng channel Makulo ko TV. Ato mo sa yung channel mga dudes, Makulo Quiz TV. Subscribe mo dito so kung mo contents nga pagkatawa. Yeah, so Daghang kayong salamat. daghang salamat sa pagtanaw. Until sa next video na mo. Thank you so much. Adios.